Hello, mga idol, welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan o dito sa ating kwentuhan. Um, <clears throat> Gusto ko lang ana uh, bigyan ng ano uh, kasagutan o i-coach si Sir uh, Richard Bino Dlay, Yan, shout out sa iyo uh, Sir Richard. Um medyo may tagalan yung kanyang ano uh, comment ah 9 days na sa um, ngayong araw na to at um, pasensya na sabi ko nga uh, nagbabasa naman ako ng mga komento yun nga lang uh, minsan talaga hindi ko nagagawa ng ano ng uh, oras na basahin ano uh, nangyayari lang na kapag wala ako masyadong ginagawa ano ah uh, doon ko ito na pag-uukulan ng panahon at uh, may mga panahon naman na kapag yung luwag kong araw uh, talaga namang inuuna ko yung paggagawa ng vlog o inuuna ko yung pag uh, at kasi marami yung makikinabang ano sa kwento uh, mahalaga para sa akin ang magkwento kasi nga uh, mahirap ang uh, usaping GERD at acid reflux. Uh, sa iba, talaga nila simpleng sakit lang 'to, pero sa atin, mga idol, ay talagang napakahirap nito. Kasi ito yung isang pruweba. Ano, nakita ko yung um, comment ni Sir Richard, ano, isa ito sa kung uh, economic niya do sa mga pakiramdam sa sakit na good. Uh, yan. Um, naipaliwanag ko dito sa blog na to yung mga nararamdaman natin. At uh, yun na nga, uh, nakapag-comment siya. At ang sabi niya sa akin dito, Idol, nakaranas ka rin ba lagi hilo at sakit ng ulo araw-araw Yun mga idol, um, isa lang naman yung dahilan. Ano? Isa lang naman yung dahilan kung bakit uh, palagian kang pinahihirapan ng uh, mga pakiramdam. Ganito yon eh. Uh, do sa katanungan mo, isa lang din yung sagot ko. Siguro, sabihin ko na na um, hindi lang ako ang nakakaranas niyan. Lahat ng mga nanonood dito, idol, uh, sa recharge, lahat ng nanonood dito sa sa vlog ko, uh, nakakaranas ng nararanasan mo. Ano? <clears throat> palagi ang nahihilo, palagi ang sumasakit yung ulo. Yan, anyway, uh, tungkol dyan, uh, bigyan kita ng isang clue o isang solusyon na uh, gagawin mo kung nasa bahay ka. Kung nasa ano, kung nasa uh, trabaho ka, medyo mahirap-hirap gawin 'to. Ano? O pwede ito mangyari kung ang trabaho mo nag opisina at 'yung opisina nyo may aircon. Um ganito lang. Kailangan mong magpalamig. Ano? Kasi yung lamig na ah mm, uh, mamumutawi sa iyong pagkatao, ano sa iyong katawan, uh, malaking tulong ito para ma-relax. Ano, kalimitan kasi yung uh, hilo at saka pagsakit ng ulo, nakukuha yan kapag ka malinsangan, kapag ka mainit, lalong-lalo na mga nakaraang linggo, ano, araw talagang sobra yung init ano lalo na kapag ka lumabas ka talaga namang sasakit yung ulo mo um, ang dahilan dati naman hindi nangyayari yon di ba ang dahilan mahina nga yung resistensya mo kasi kaya natin pinag-uusapan ito mga idol ha? ano ang nagkukwentuhan dito yung may mga sakit na gerd ano ang pinagkukwentuhan natin yung nangyayari sa mga sa isang taong may sakit na gerd sumasakit ang ulo na may sakit na gerd at nahihilo ang isang taong may sakit na GERD. Ang dahilan, mga idol, um mahina yung resistensya natin tapos talo tayo sa sobrang init. Sabi ko nga kanina, idol, uh, ang ginagawa ko nito madaling solusyon ng nito at uh, isang tip para sa inyo kung nasa bahay tayo, maligo lang tayo. Ano, maligo tayo ng medyo malamig na tubig. Sawa, magpakasawa ka na, idol. Kasi uh, doon pa lang sa banyo, habang nagsashower ka, habang naliligo ka, nagkakaroon ka ng, ano, ng relaxation. At kapag ka lumabas ka ng banyo, presko na yung sa sarili mo. M maghinawa na yung pakaramdam mo sa sarili mo. Um, parang... Uh, uh Parang nahugasan. Ano, para totoo, hindi lang yung katawan mo yung nahugasan, idol. Pati yung Um, ano mo, um, buong pagkatao mo, idol, yung kalusugan mo, damay. Ano? Yun yung, ano, yun yung isang technique, ma, mga idol, ha? Um, Ligo lang. Ngayon, mga idol, uh, pagka ganito yung nararamdaman natin, kalimitan, di ba may mga kwento ako sa inyo na masarap yung shower, na medyo, um, ano, hot shower, ano, um, may kanya-kanyang dahilan din yan eh. Pero pinag-uusapan natin ngayon, yung may sakit, nasakit na ulo. Kasi yung hot shower na pag-uusapan natin yan dahil dun sa nag, ano ako, nag, uh, ka-problema ako sa, uh, dito, sa muscle pain at saka, ano, kasi nag-cramp yung muscle pain. Kaya napag-usapan natin yan. Uh, ngayon naman, pinag-uusapan naman natin, ay uh, yung um, sakit ng ulo. Uh, maganda din ito sa ano sa mm, uh, parang nanganga nangangapal yung mukha mo parang namamaga yung mukha mo dahil ah uh, halimbawa uh, sa trabaho na stress ka uh, na pakaramdam mo para ka ma-stroke pero kung may bbibipe ka naman normal na naman, maganda maligo ka ano maligo ka ah uh, din yung ano uh, yung pakaramdam na yan uh, makakaginhawa sa iyo kasi marirelax ka kasi yung pangangapaal ng mukha mo na nararamdaman ano yan ay, ang dahilan ay yung stress ano yung stress at uh, kasi may nararamdaman o may napapak may na na sa ano, sense ka sa katawan mo na may kakaiba. Uh, nag yun nga, uh, nagkakaroon tayo ng takot. Yung takot na yun, magdadagdag yun sa mga um, uh, bad experience mo sa katawan. ano ah uh, Ito na mga kinukwento ko ng ito mga idol, uh, mga nakaraan na naranasan ko. At uh, hindi lang isang beses, hindi lang dadalawang beses, maraming beses kong nararanasan to. At uh, nung matuklasan ko at uh, napaglabanan ko, nalaman ko kung ano yung mga uh, posible na um, technique na makakawala dito. Ah, uh, i-siniseryoso ko sa inyo. Niyan. nga ang mahalaga sa ating kalusugan para um mabawasan o mawala ano ng mahabang panahon ang palagiang pananakit ng ulo at pagkahilo, lalo na kung nasa labas ka ng bahay, wala kasi nang resistensya. Ano? Kasi nga dahilan lang diyan mahina ang resistensya natin ano, dahil nung, ang GERD kasi, ang acid reflux, may kasamang hilo yan. Ano, may kasamang hilo yan. Ngayon, yung kasamang hilong yan, mas lumalakas, mas dumadami, kasi humihina yung resistensya natin. Ano, kapag malakas ang resistensya natin, mawawala yung, ano, yung GERD. Ano, kung magka-acid reflux man tayo, hindi siya katulad ng nararanasan nating acid reflux ng dahil sa GERD. Ah, tapos, Ah, uh, s'yempre malakas nga resistensya mo. Hindi ka basta-basta mahihilo. Yung hilo kasi na uh, nangyayari tsaka sakit ng ulo. Kasi nga yung mga cells natin sa ating katawan ay mahina dahil uh, kulang tayo sa nutrition na sinusupply ng pagkain natin. Bakit? Kasi yung mga kinakain natin ay mga pagkain na sa lansangan, nasa, lansakan, nasa uh, ma ano, uh, binibili lang natin na um, hindi naman tayo nagluluto niyan, hindi tayo nagpiprepare niyan. Yung mga pagkain niyan, mga idol, kalimitan, ay, um, ano, uh, kulang sa nutrition. Yun nga, idol, uh, halimbawa, ikaw yung nagprepare ng pagkain, halimbawa, may karinderiya ka. Siyempre, iba yung, ano, iba yung ipiniprepare mong pagkain sa pamilya mo, lalo na ako kung Meron kang meron ng meron nang isa sa member ng pamilya niyo yung may karamdaman. Ano, uh, mas healthy kasi nga uh, ang kailangan ng katawan natin, ano, para mabuhay ay tamang nutrition. Alam naman natin na uh, yung inihanda natin sa ating uh, uh, mga customer ay yung tatama lang sa budget. Ano? Hindi natin kayang maghanda ng tamang sa nutrition na pagkain na uh, presyong pangmasa kasi yung pang, presyong pangmasa mga idol malulugi naman tayo. Ano kaya anong gagawin natin? Gagawin natin na masarap yung pagkain pero mura. Yun nga lang, nagkakaroon tayo ng problema sa nutrition. Yung bilang yung dami ng o tamang nutrition na may ibibigay natin sa ano. Ang mangyayari lang dito mga idol, ah, mabibigyan lang natin ng pamatid gutom yung mga tao. Pero, imposible na maibigay mo yung tamang nutrition kasi nga, ah, sa presyo. Yan, mga idol. Ibig sabihin mga idol, kung tayo ang namimili, tayo ang kumakain sa labas, dapat alam mo na kulang sa nutrition yan. Ibig sabihin, wag natin panatiliin na kahit nasa bahay na tayo, bibili pa tayo ng lutong ulam sa labas para ihanda at pagsalusaluhan sa ating hapagkainan na magkakasama ang buong pamilya. Ano, di ba? Dapat, kapag ka pang ng mga idol, yung nasa labas ka, wala tayong magagawa doon. Kung Uh, nagtatrabaho ka sa labas, wala talaga magagawa tayo doon sa pagkain, kundi hindi, um, kainin natin yon. Kaya nga, pagdating sa bahay, bumawi naman tayo, lalo na't kasama natin ang ating mga mahal sa buhay. Lalo tayo mga magulang, kailangan ang i-prepare natin pagkain sa ating mga anak. Swerte pa nga tayo kasi kahit yung edad kong ito, nung bata ako, ang kinakain ko, masustansyang pagkain nabigay na bigay uh, na inihanda ng aking mga magulang. Kasi iba yung panahon namin nung ako'y bata. Ano, kaysa sa panahon yon na yung ating mga anak. Kasi yung mga anak natin, kapag ka si nanay natin nabibili na lang sa labas ng mga pagkain, ayun, mga idol, sigurado tayo, wag ka magtaka kapag ka bata pa lang ang mga anak natin ay nagkakasakit na ng, mal... ng hindi tama. Kahit ako, mga idol, ah, uh ako, hindi ko naman alam kasi na ganito yung sistema ng sakit natin. Ano, hindi ko alam na ganito yung dahilan, na yung lifestyle ng dahilan. Ma, karamihan sa mga sakit, mga idol, ay nagmula sa maling lifestyle. Kaso yung maling lifestyle na yan, mga idol, hindi natin sinasadya. Kasi yan na talaga yung lifestyle sa panahon natin ngayon. Kaya, Inuorient kayo. Kaya nga, sinisipagan ko din magbigay ng mga informasyon ng ganito. nag sa ako sa inyo. Kasi nga, para ma-orient uh, kayo, para uh, maisipan nyo na kailangan ng tamang nutrition para sa mga anak natin. Kung nagkaroon na tayo ng pagkakamali sa ating sarili, sa buhay natin, kailangan sa anak natin makabawi tayo. Hindi natin may pasa yung maling nutrition ng at ginawa natin sa sarili natin. di ba? Kasi pag gano'n ng gano'n ang ginawa natin, paikli ng paikli ang buhay ng tao, pabilis ng pabilis magkasakit ang mga tao. Unang-una, yung mga kabataan, bata pa lang yan. Sigurado, kung ano nararamdaman mo, bata pa lang yung anak mo, mararamdam at mararanasan na niya. Huwag na natin ipasa. Dahil ang hirap. Ano? Ang hirap. Kahit ako, Diyan kami nag-aaway ng mga ano ko bakit? Kasi pinipilit kong um baguhin yung kinasanayan nila. Kasi yung kinasanayan nila yun ang dahilan kung bakit um, mas humina ako, mas dumami yung sakit ko. Kailangan hindi na maulit 'yun sa kanila. 'Yan mga idol. Palakasin ang resistensya. Um, 'yan ang susi. Ano? Uh, para uh, gumaling tayo sa mga sakit. Lalo na yung pinag-uusapan nating hilo at saka uh, sakit ng ulo na dahilan ng acid reflux ng GERD at saka ng anxiety hindi gagaling yan hindi mawawala yan laging kasama mo yan kapag ka hindi ka nagpalakas ng resistensya hindi mo lininis ang iyong sariling katawan ang iyong um, kalusugan kailangan linisin ang kalusugan kasi puro toxic ang dala ng makabagong panahon sa atin lang mga idol, sana nakapagbigay ako at nakapaghatid ako ng napakagandang uh, solusyon para sa iyong kagalingan. At kung nagustuhan mo ang video ito, niling ko lang, katok na sa inyo mga idol, pakisubscribe nito ang channel ko. At saka pakilike para laging kang updated sa mga video na ginagawa ko sa mga coaching ko. At saka um, pakisubscribe ko may mga kaibigan ka na kailangan ang kwento ko. Bye-bye at uh, God bless you. Ingat tayo lagi. Pagaling po.